Yun, after full shift, papaliguan na lang ng aking brother dyan sa yan si Khalid, home service barangay Anulid Mangaldan. Ha? What's up daw sa lahat. Yan, ganyan daw yung tamang pagpapaligo sa Shih Tzu. Tapos ganyan, ay ganyan pala yung tamang pagpapaligo ng Shih Tzu. Napakagaling naman. Matibay talaga tong ano ko. Brother ko. Ayan oh. Cute ni Khalid oh. Yan oh. Nakalabas pa yung dila niya. Oh. Yan, sinasabong mabuti ng aking brother oh. Ayos oh. Pang-6 na aso na namin to. Pang 6 dogs ngayong araw. Pang 6 Yun, sa mga gustong magpa-home service ng dog grooming dito sa may barangay Anulid, kontakin nyo lang po ako. I-PM nyo lang po ako sa aking Facebook account na Aldrin Biasaga. Ayan po. Bali, aso po ito ni Kagawad Ryan Plata. Ayan po si Kagawad. Ayan o. Ayan si Kagawad Ryan Plata. Sila po ang nagpa-dog grooming sa atin ngayon. Ayan, bali second time repeat client ko na po sila. Iniwan namin yung buntot. Maganda daw niyan, sabi ni ano. birthday niya, pre. Magba-birthday na pala ito. Sa kailan na yan? Sabado. Sa Sabado. Ayun, pugi na si Khalid sa Sabado. Wag. May cake siya, may cake. Ayan, happy birthday Khalid. Sa Sabado, 1 taong ka na.